Bilyong taon na ang nakalipas. Isa pang planeta ang bumagsak sa ating mundo. Dahil sa kaganapan na ito, maaari ito ang lumikha ng ating buwan. Maaari rin ito ang nagdala ng mga alien na buhay sa ating planeta. Apat at kalahating bilyong taon na ang nakalipas. Si Theia, isang protoplanet na kasing laki ng Mars, ang tumama sa ating mundo noon. Nagkalat ang banggaan na ito ng parehong mga planeta sa kalawakan. At maraming mga siyentipiko ang nagtalo-talo. Ng mga pirasong ito, kalaunan ay nagsama-sama sa ating buwan. Ngunit ang nangyari sa natitirang bahagi ng Theia ay isang misteryo pa rin, mga kautak. Ang pagkakaroon ng mga patak na materyal sa loob ng mantel ng lupa ay kilala bilang mga probinsyang mababa ang bilis. Maaaring maging ebidensya ng pinagsama-sama ng mga bahagi ng Theia. Nyo ba ng mga tipak ng Theia ay hanggang 1,000 kilometro o sa taas at ilang beses sa lapad? Nakaupo sila sa ibaba ng Africa at karagatang Pasipiko. Ang strandling sa core ng Earth, parang isang pares ng headphones. Ngunit iba pang mga teorya, ilang mga dating siglo, nagmumungkahi ng isang ganap na naiiba. Pagpapaliwanag kung ano ang umiiral sa ilalim ng ibabaw. Isang luntiang tropical na paraiso para sa mga dayuhan. Ang Earth ay binubuo ng 4 na layer. Ang crust, ang mantle at ang panlabas at panloob na core. Ngunit wala pang nangyari. Matagumpay na paggalugad sa ilalim ng crust. Kaya marami tayong mga hindi alam, mga kautak, tungkol sa mga katotohanan sa ilalim ng ibabaw. Nagdulot ito ng kamanghamanghang haka-haka tulad ng Hollow Earth Theory. Ayon sa teoryang ito, maaring maging ang ating planeta ay isang serye ng mga nested sphere. Sa pagitan ng mga shell na ito, maaring umiral ang mga atmospheres na may kakayahang sumuporta sa buhay. Noong ika-17 siglo, si Edmund Halley, ang scientist na nakatuklas. Ang kometa ni Halley ay sumusuporta sa teoryang ito. Nagmumungkahi ng isang maliit na araw maaaring nakabitin sa gitna ng Earth at mga halaman, hayop at tao. Maaaring nabubuhay at hindi lamang tao. Ngunit isang lahi ng mga immortal na nagtataglay ng sopistikadong teknolohiya upang magtayo ng daang-daang lungsod sa ilalim ng lupa. Pero kung merong alien sa loob ng lupa, mga kautak, ano kaya ang mga kondisyon sa buhay? Maaaring ang loob ng ating planeta ang maging isang masarap na paraiso. O isang mainit o malaimpyernong tapunan ng mga basura. Kung bibisitahin mo ang isa sa mga probinsya dito sa baba ng ating lupa, kailangan mong pumunta ng kumulang 3,000 kilometro. Makarating ka lang dito. Dito mapapalibutan ka sa pamamagitan ng magma o likidong bato na may temperatura kasing taas ng 3,700 degrees Celsius. At ang bigat ng crust at mantle sa itaas mo ay tataas ang presyon na higit na 237,000 beses ang presyon ng atmosfera. Alam mo ba, mga kautak, sa ibabaw ng ating mundo, anuman ang buhay na mahanap mo dito ay kailangang umiral sa mga matinding kondisyon na ito. At ang mga anyo ng buhay na ito ay kakailanganin mag-evolve para kunin ang oxygen direkta mula sa magma
o mabuhay nang wala ito. Kailangan nilang mabuhay nang walang anumang sikat ng araw. Ang radiation ay magiging ang pangunahing mapagkukunan ng enerhiya at maswerte para sa kanila na ang radioactive decay ng uranium, thorium at potassium sa crust at mantle ng Earth ay account para sa pangunahing pinagmulan ng init sa loob ng ating mundo. Maaring mayroong lahat uri ng hindi natuklasan, mga nilalang sa ibaba, pero hanggang kaya mo at gusto mong malaman kung anong meron sa gitna ng ating mundo, kailangan mo tiisin lahat ng pressure at init. At tungkol sa Hollow Earth, ang sarap isipin, isang paraiso na mundo sa ilalim ng ating mga paa sa halip ng mga layer sa mga patong na mainit na tinutunaw na bato. And who knows, baka may alien na buhay sa ibaba. Tulad na lang kung anong pwedeng mangyari sa ating mundo kung walang daga. Ay teka, yan pala ang susunod na ating tutuklasin na kaalaman. So ayan nga mga kaotak, ang isang paano kung may alien nga sa loob ng ating mundo. Maraming salamat. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mag-subscribe na at huwag kalimutang pindutin ang kampana ng kaalaman.